Hi guys! Welcome back to our channel again. So, day 3, dapat ngayon mag-ship form kami pero hindi kami natuloy dahil hindi nga kami okay kaninang umaga sa sobrang, pagod and lamig. Nanginginig yung tuhod. So, tas yung farm na yun ay lalakad pa kami. So, kinancel namin yun. Instead, pupunta na lang kami na Gangnam. Mag-check kami ng pwedeng mabili. Yun guys, so see you later! Gangnam kami. Titingin-tingin kami ng mga pwedeng mabili. And si Honey bibili siya ng shoes. Pero ang maganda dito, no, mas mura kumpara sa mga napuntahan natin. Express bus terminal pa rin kami at ang dami pala ditong mga bilihan ng mga kung ano-ano. Ang maganda dito guys, medyo mura. Mga kakaiba yung mga binibenta. Yung iba naman makikita natin sa Baclaran, Divisoria, sa Maynila, sa Baguio, mga ganon.
Dongdaemun kami. Ang ganda. DDP Plaza. Yan o. Ganda. Sundan natin si Annie. Ang lamig. Kumakain ako guys. Yung tinapay na binili ko kanina. Sundan lang natin si Annie. Siya yung navigator ko. Yan.